Rotational brownout naman perwisyo ngayon sa panahon ng init o tag-init. Ilang Dagupenyo kanya-kanyang diskarte. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern Apple Rosario. 104.7 IFM Report. Mula sa matinding init ng panahon hanggang sa biglaang rotational brownouts, paano nga ba humaharap ang mga taga-Dagupan sa perwisyong dulot ng krisis sa kuryente? Hindi na lamang matinding sikat ng araw ang hinarap ng mga residente dito sa lungsod nitong mga nakaraang araw. Bunsod ng mga nagdaang rotational power outage, matinding pasakit ang iniwan nito sa loob ng mga kabahayan, partikular na sa mga pamilyang mainalaga ang may sakit at mga bata na labis na naapektuhan ang kalusugan at pahinga sa gabi. Sobra po ang epekto ng brownout on and off po kasi may alaga akong bata na nagbe-ventilation po siya. Dahil sa banta ng mga susunod pang interruption, tanging tradisyonal na pamaypay at masusing pang-imbentaryo ng mga emergency lights na lamang ang ginagawa nilang unahang diskarte ngayon. Ang ginagawa ko na lang po, nagtatabi ako ng pamaypay, tubig, almost 2 hours lang yung chargeable light. Matapos dumanas ng matumal na pasok ng mga customer dahil sa dilim at kawalan ng ventilasyon, abala ngayon ang mga manggagawa sa pagpuno ng kani-kanilang mga portable cooling devices at mas maagang paghahanda ng mga alternatibong kagamitan upang hindi na muling maparalisa ang kanilang kabuhayan. Pag bigla-bigla akong nawawala ng kuryente, syempre nakakaabala sa mga customer. Siyempre mainit na yung panahon, dadagdag pa, syempre wala kayong magamit na fan. Hindi pa kami nakapag-purchase ng generator. Total, wala naman po kami generator. Nagkuha na lang po kami ng mga portable mini fan. Gano'n po, na-charge na po na yung mga cellphone namin. Hindi rin nakaligtas ang sektor ng mga mag-aaral na lubhang nalimitahan ng produktibidad, pananaliksik at paggawa ng mga akademikong requirements nang maputol ang supply ng kuryente at koneksyon sa internet. Sa students po, it will affect our productivity because of the brownout po is wala pong ilaw. So, malalasan po yung energy po namin na gumawa na activities. Mawalan kami ng creativity kasi hindi kami makakapag-search ng mga ideas namin sa online. First po, para po maging handa po kami is charge po namin mga important na devices. For example, yung mga phone po namin and power banks. Naging diskarte na ng mga estudyante ngayon ang maagang pag-charge ng mga gadgets at pag-download ng mga offline educational at entertainment materials. Mga offline games po, nag-download po kami para po pag nag-brown out nga po, sinasabi niyo po, we can play games offline po without using the internet. Sa kabila nito, nagatid naman ng kapanatagan ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na naisasaayos na ang kapasidad at operasyon sa Luzon Grid. Gayunpaman, patuloy pa rin ang panawagan ng iba't ibang sektor sa mga lokal na distributor tulad ng TechCorp para sa mas maayos na abiso upang maging handa ang mga konsumidor sa anumang biglaang sitwasyon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Intern Apple Rosario, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.